Hello mga kit. Magandang umaga sa inyong lahat. Baho na naman mga kit, no? Sugamak. Wah, mananap. Wadwad na punta mga hindi max. Wadwad na punta ni. Wadwad na punta para makasapi. Isod ni mga sapi. Mga pag-iuyab. Sapi. Anandihan ng laay. Diba? Alagway uyab. Basta kay doon na sapi. Bisa baligyamag lang ang sapi ko. Hindi na pa balik handag eh. Isod na kwaon. Hindi na tas gamay ng sapi. Uway. So may mga panrada to da market. Kapoy naman ko na yung vlog-vlog yung mga kapoy. Hindi naman manan ako. Pipila naman lang yung mananaw niya ko. Sige maayo ka mga kiyat. Magligid-ligid lang ka taning daan kaharon nga. Musikata o sa baka magbuhubo lang siguro. Mananap. Kung magbuhubo musikat man. Pero kaya nang magkinarong hinuntag kining vlog lang ang kalayo. Bida. Ang mutanaw na ingaw dag. Kung magbuhubo siguro mas labing maayo siguro. Ayoko. Ayoko. Pasing musikat niya ta. Ano ba? So ingat kayo dyan palagi mga kit, no? Hanggang dito lang. Klaro na kung wantay ay. Kapoy mo kung vlog-vlogan ni mga kit. May pamanan ako halos. Imigrasyon. Saan ka para masikat mga kit, no? Mayo kahaw kung magligid-ligid daning dan. Sikat ka tani o dili ka uban o dili ka mag-iihi anang daplin. Uway. May style sa uban ron, giihi. Mo lang pagka atong buhaton ka mag-iihi nya pagkuman dila hubo-hubo ginagmay. Uway, mananap. Sana all. Sharon kumoton gabi ka tulong di musikat. Diha naging laay. Diba? Stop naman dahil. Kang laaya mga kit. Ingat ka dyan palagi mga kit, no? Ay mo kalimot i-share na itong video nga lami. Paimang no ni noon. Gahe ko mas panskabaw. Uha! Mananap. Mabuang ko bayot. So, hanggang dito lang mga kit, no? Ingat kayo dyan palagi. Duty na pong bugoy. O mga bata, huwag kayong mawawala. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam. O diba? Okay. Dragon Balls na po. Uway! Mwah! Isa ko lalat eh.